content. Bakit nga ba umulan? Ayan. So, pagkasisyo kami kanina, nakita namin na maganda naman yung araw sa patutukuhan namin. Dire-diretso namin, mga tunay na riders naman. Akala natin araw maliwanag sa sa bandang north. Ayan, sasamahan nyo kami. At pupunta tayo ng culinary capital ng Pilipinas para kumain, lumapang. So sana magtuloy-tuloy itong araw na to para naman matuloy-tuloy kami kasi basang-basa pa rin ng tubig. Maraming sis, tama ba? Lamig nga kaya palamig.
Apakalutong yung chicharon. So, mukhang ang sarap. Sarap nitong ano. Spare ribs. Nahanap ko, paksiw. Ay, paksiw mangga. Balusong eh. Ha? Chicharon. Chicharon na. Panalo, no? Okay, kaya niya ako ng mas malaki na yun. Panalo yung ano, No? chicharon. Sarap lang ito. Ito lang gusto ko. Kung spirit. Spare ribs. Sarap, no? Mayroon silang sisig. Walang sisig. Wala ka lang sisig. Yung chicharon naman. Kuha ko pang. Sa kabila ba may chicharon din? Ah. Wow, chicharon. Hmm? High blood. Kumain din ni Chicharon. Luto eh, bago luto. Kari-kari nila masarap din. So, pagka magkikita tayo yung isa, babalik mo na sa regular. Ginataang mais. Ang nila lelot. Ang sarap din. Masarap din. Ha? Masarap din. Ayan, so tapos na po kami kumain. Hindi ko lang naririnig ko to. So, dito kami ngayon sa Shell of Asia. Pauwi na rin kami. At sa mga nakaabot dito, maraming salamat. And see you on our next vlog. Bye-bye!